Kalai, get well soon, and I'd like to welcome everybody here on our show. Yes, all right. So welcome again. Good evening once again. I'm sorry, Vahn. It seems that the audio was not turned on, but it is now, so that's why I'm saying hi again. Once again, I am Architect Pacoy Aniag. This is Architect Vahn Pineda, and Architect Kalai De Leon is not with us tonight. So, for tonight, we have a very interesting episode. We're going to be talking to a very, how should we say, important person in the city of Valenzuela. His job, as well as his position in the national circuit of building officials, is pretty important as they tackle things that, how should I say it? They're the ones who ensure that all professionals are in check with regards to what they build. Can we say that? Mm-hmm. Yes. And without further ado, let me introduce our guest for tonight. Is actually a batchmate of mine. He studied BS Architecture, University of Santo Tomas, and graduated 2002. He's a licensed architect, an environmental planner, a CN architect, and a fellow of the Royal Institute of Architects of Singapore. He is building official of the city of Valenzuela and has been since 2013. Is the executive vice president of the Philippine Association of Building Officials for 2019 to 2020. I believe he's also up until 2021. He's also the principal architect of ECMP Architects, one of the writers of the book An Architect's Guide to RA 9514, and one more book a series of books that he's been known for. Series. Yep, is Tindahan ni Mang Ed. Ladies and gentlemen, please welcome Architect Edison Ching-Padilla. Woohoo! Good evening, Ed. Good evening, Mang Ed. And may we call you Mang Ed for the show, sir? Pwede. Formal, masyadong formal. Ako, Mang Ed. Formal, so Mang Ed. Naalala ko pa nung college yung first book mo na pinakita mo yun. Ano na ba yung progress ng Mang Ed? Ganun pa rin. We've been still doing third book in a while. For a while, it appeared at sa Manila Times, and then may tawag dito, recompile lang siya. So, Nice. By far, ilan na yung volumes mo niyan? Or ilan na nag-books? dalawa lang to si Mang Ed because I'm working with a new cartoon. It's called Trevor. Okay. Trevor. Naka-Mickey Mouse pants. Yeah. Mang Ed, saan po pwedeng mabili ang mga books mo? Wala na ata yan eh. Wala na. Sayang naman. We'll work on reprint. Pero yung Trevor, lalabas pa lang siya. Okay. Kasi, pinupost ko to sa Facebook page. Sa Facebook ko. So, yung mga scripts niya lumalabas. So, yan. So, mga... Do we have a scheduled release? Wala pa. Pero ano yan, sir? Series of... may story ba? Comics? Anong... Sa daily script, diba? Humor script yun. Ano yan? That's the other side. Kasi masyadong serious pagka building official eh, diba? Yes, sir. That keeps me sane, actually. Pag hindi natin ginawa yan, wala. Baliw tayo. Ano yan? Kumbaga sabi ko nga, I'm full-time and a professional cartoonist and a part-time architect. Tama yun. Okay. So, let me ask you, Mang Ed, one of the things that, as of late, Valenzuela has been known for is yung online application nyo of permits. Can you tell us more about that? Sige. Para mamaya, para we go into deeper, no? So, to the listeners, so, naka-monitor sa atin, when I assume the position as building official,
together with our Mayor Rex Gatchalian noong 2013, ano. Yun ang marching orders niya. Sabi niya, ayusin natin yung engineering permit. Simply because, yun ang naiwan na ma-automate. Ang term ni Mayor Sherwin Gatchalian, now Senator, nakatutong sila nun syempre sa business permit and real property and the other automation. So, kasi nga, nandun yung notion na mahirap siyang i-automate or mahirap siyang i-online or what kasi nga, it requires desktop review, di ba? Yes. It requires a plan review. Technical siya. Hindi katulad ng business permit na documentary lang, di ba? You submit ganito ganyan, you fill up the form, and that's it, di ba? Ito, kailangan mo yung drawing, yung detalye, yung firma, yung, di ba? Yung pumirma ba, buhay pa. Ang daming details, di ba? So, Yes. but, yun nga, so we did actually after, 2013 or 2014, January 2014, we fully launched yun yung 3S Plus electronic terminal. It is the first in the Philippines of fully automated building permit application system. So the concept actually, if you've been to Valenzuela City Hall, it's on the 3rd floor of the finance building. Makikita mo ron kasi it's a green room, no? The concept basically, Pacoy, para kang nasa Citibank. Okay. No? So imagine mo sa Citibank, di ba nung in-introduce nila na 24-hour banking, you just go there anytime, there's a terminal, there's a computer, look to the teller, di ba pa, punta ka doon, gusto mo mag-deposit, bayad ka ng bills mo, credit card bills, deposit, withdraw, ATM ang kausap mo, machine. So parang doon namin tinake off yon. So contactless talaga. So Contactless. pag go there doon sa electronic terminal, kausap mo yung touchscreen. Yes. Yes. Step process now na nagsasalita rin in Tagalog, di ba? Yung PIN ang gustong aplikasyong applyan, no? Ganun yun di ba? So it's step by step. So para ka lang video ATM, di ba? Step by step, Yes, BPI, yes. gano'n. And then, Yes. kasi, we provide a box. We provide a box where you put all your documents there para hindi mawawala. And then, that's the last process there. Ihulog ang iyong Plano. buong application sa kahon, di ba? Yun. And then, the terminal issues you a claim stub. And then you go home. So basically, in less than 15 minutes, nakapag-submit ka na ng building permit mo. Painless process. And then, in the claim stub, there it indicates kailan ka babalik. Okay. So, ito rin, in Valenzuela, we need to normally pick up within around time of 2 days. Of the whole permit process? Yes. So So, paano in 2 yung... days, again, in 2 days, yield naman pal, diba? At Yes. day, go back, you check, and then if there's a compliant, then we'll return to you the box. And then, together with that, it's the compliant sheet. Wherein the officer today discusses to you, the applicant, what are your deficiencies as a whole. So, ibig sabihin, in 2 days, kung pasado o hindi. Tapos, Yes. kung hindi kung may supply, meron kang correction sheet, nakasulat na doon ano yung mga kulang mo. Para pagbalik mo, Kompleto na. ito na dapat yun. Compliance na lang. Okay. Holistic ang approach dahil ang ayaw pa sa natin, ang inalistin natin doon yung piecemeal na, ito muna sinet, balik ka, di ba? Pag naayos mo na yun, tapos binigay mo ulit sa receiving, ibang tao na naman na nag-check, di ba? Tapos iba na naman na nakakabalik, balik ka na naman, di ba? Yes, pabalik-balik. That's the normal routine before, di ba? So, we changed that kasi leto ko, kulang ang application mo, dadaanan lahat yun. And then, nakalog lahat sa computer, yun is computerized, it's automated. Tapos, pagdating nyo sa dulo, sa akin, ipiprint yung compliance sheet that I designed. Kasi minsan naman, may mga kulang lang ng isang Xerox ng PTR. Diba? Yes. Minsan kasi meron naman yung, di ba, for consideration,
kulang lang ng pa yung ganito. Sa kaso, balik din mo pa ba? Di Oo ba? nga, Yung oo nga. parang, i-go mo na sa payment para pagbalik ka, i-release yung permit, bigay mo to. Di ba? So, So, pardon the term, pero pwede kahon. Oo. Di inalis ba? niya yung nakakatanga factor. Yes. Oo. Yun yung So, parang at saka, nakakainis eh. bukod sa nakakatanga, minsan naman, siyempre, side, ano, applicant minsan may nagtatanga-tangahan din eh. So, Yes, yes. dalawang point yan eh, di ba? So, because of its less contact, human interface, malaki yung factor na na-eliminate mo in as far as fixing is concerned and yung yung tawag dito, yung mga under the table. Oo nga. Kasi ang kausap ko computer eh. Oo nga, oo nga. So, sinabmit lang talaga yun. Sa assessment pa lang, kulang na. Di ba? Ganon. So, yun ang innovation natin sa Valenzuela. We did that 2014 until 2014 pa pala yun. 2014, yeah. And 20, now is 2020, di ba? 2019, if you're updated, Pacoy, towards the end of 2019, Valenzuela released the Paspas permit. Okay, and what? Paspas permit is your Paspas permit, sir, is? permit within 8 seconds. Wow! Oh, Yes. Ano pa na-check nyo doon? kaya, sir? Ibig sabihin, doon sa Paspas permit, in-online na namin lahat, online platform. Business, real property, local civil registry, and building permits. So, ibig sabihin now, at this time I'm talking to you, you can now submit your building permit application online. Okay. Online na yun. Paano yung mga plano? Yung plano, yun nga lang, sabi ko nga, pagdating sa atin, magtrabaho. So, either you scan the plans, or you using your cell phone, basta clear and readable, kasi kailangan pa rin ng sign and seal. Yes. So, Opo. ang point ko lang dito, you scan or you digitize all your documents, and then dun sa website ng Valenzuela, gagawin mo lang doon sa terminal ng building permit is that i-upload mo lang siya lahat. Pupunta pa rin siya doon to drop everything. Sa online. I mean, you go to the website, Online. and then mga questions doon, and then upload architectural plans. Upload structure plans, di ba? Upload mga ganitong documents, di ba? Bill of materials, gano'n. So, i-upload mo siya. And then, click submit, di ba? So, kumbaga, ang point natin dito is that it's quite rude, pero that's the only thing we can see kasi di pwedeng PDF tsaka JPEG kasi how can we check the signatures, di ba? Kailangan wet signature eh. Wala pa tayong e-signatures na ini-issue ang DICT or DTI or PRC, we don't know. Hindi pa ba natin pinapayagan yun? Kasi ang dali na ngayon from CAD to PDF. Tapos yung signature i-attach natin as a digital signature through PDF. Hindi, kasi ang digital signature actually may nire-require ang DICT authenticate eh. So like yung mga documents ng mga secretaries, di ba? Parang may barcode. Yes. Parang ganon. So kailangan pa natin noon. Kasi digital or signature, hindi man necessary, hindi porket pumirma ka, in-scan mo, tapos JPEG na, digital signature na siya, di ba? Di ba? Kung ganun So, Mang Ed, natin, di ba yun? Paano po kasi di ba required tayo na multiple copies yung sinasubmit minsan na hard copy. So ngayon, yung i-upload mo, isa na lang talaga. Tapos i-distribute na lang yun to different departments. So simultaneous na yun. Sa office ko nandun ang locational, different section, sabay-sabay nilang bubuksan yung file. O, they do a simultaneous evaluation. Kasi ang digital signature actually may nire-require ang PICT to do the order payment via email, di ba? You will be notified via email that your order payment is okay, is ready. Babalik ka sa website ng Valenzuela. Pag check mo tatanungin ka na. So, ito yung order payment. Would you like to payment?
Okay. Bayaran Mhm. kayo dyan kaya credit card or debit card kung may online transaction. Pati yung fees na Ah, babayaran na okay. online. Pati fees. Wala ba may GCash ba, sir? Cash pwede. Bayad, pagbayad mo, ba? May Maya, GCash, Mm. ah, bank transfer, di ba? Basta yun, credit card, di tinanggap na. Pag sinabing your payment is okay, antay ka 8 seconds. Okay. Pag less than 8 seconds, magpa-prompt na sa iyo yung building permit mo. Wow. So now, so kapag nasa iyo yung building permit mo, then it's a digital, tama ka ngayon. So, Ah, pero may kolatilya yon. May Mm. kolatilya yon. If complete na building permit mo, within 15 days, to the city hall, 2 hard copies. okay. 2 hard copies Ah, of the same. Diba? Ibig sabihin, tapos na. Diba? Wala na. I-print na lang yung kopya mo, isasabit mo lang yung 2 original. Bakit? Kasi kailangan natin ng storage ng actual oo. hard copy. Diba? Yes, sir. Plus, doon ko rin ibibigay sa'yo, palit tayo, ibibigay ko naman sa'yo yung hard copies ng all ng permits mo. Kasi kasama Okay. dyan yung barangay clearance na binayaran mo, locational clearance, yung fire, and the building permit actual, the hard copy, ibibigay ko sa'yo. Palit tayo, kaliwaan tayo. Ang question ko sa inyo dyan, as much as ang bilis ng process nyo dyan, how long does it actually take you to check the plans or lahat ng Documents. plano? And the documents, sir, kung kompleto ba or kung may kulang. Okay. Hindi kasi ganito yan eh. We establish now a checklist. In Valenzuela, we establish a checklist on how to check the plans. Ibig sabihin, hindi kahon. Kasi, Pacoy, titignan mo rin naman eh. The building official only checks the plan as per the National Building Code based on completeness. That's the number one category. Diba? That's the number one, dadadaanan mo completeness of the plan. Kaya nga, Yes. di ba, sa iba pag Mhm. kulang, balik ka. Di ba? Kulang ng isang sheet, kulang ng isang firma, kulang ng completeness. Next, after the completeness is the compliance. Yes. Minimum compliance. Ibig sabihin, sabi sa architectural plans, 4 na elevation, 2 section. Di Okay. ba? Oh, sabi, Drawing compliance 'yun. yes, Pero sabi kailangan, yung content talaga. correctness, Ayun. saan tayo mag-uusap. Okay. Correctness. Bakit? Yung personal eh. Bakit ko kukorekin yung gawa mo? No, Pareho naman with tayo regards nag-aral ng, to, for pareho tayo example, nag-aral ng building code eh. hindi ba sa inyo, kunwari, merong local city ordinance and whatnot, building height limit, mga Mhm. kahit setbacks, rules Zoning ordinances. easements. You being the consultant of the owner, yung commission, then you do due diligence, di ba? Alam mo, yung Mm, pinakakagad ng drawing, hindi mo alam Okay. ang height requirements dun sa area, hindi mo alam na yung pinagagawa ng kliyente, hindi pala tama dun sa land use, na dapat pala may Mm. setback or may road widening pala dun sa area na yun. Siyempre, as designer, trabaho mo yun. yes, yes, Bayad yes. Mm. Now, eto tayo. Sinabi ng 5 meters ang setback eh. 3 meters lang do drawing mo. Oh, aprobahan ba yun o hindi? O, di ba? Oh. So doon pa lang, cross out na yun. Parang exam sa, parang board exams. Yes. Di ba? Kaya, yun sinunod namin yun. Kumuha kami ng una drawing requirements. Di ba? Yes, yes. Uh, and Mm. then, and then, minimum compliance. Now, as to the correctness, hindi dapat sumasakit ang ulo ng Office of the Building Official yan. Bakit? Pinirmahan mo yung plano. Tinatakan mo. And we call that Mm. contract documents. Yes. Meaning, these are legal and binding documents. So pag may mali dyan, sino dapat idemanda?
hindi si building official. Yung pumirmang in charge of design. Yes, At yung yes. pumirmang in charge of construction. Diba? Yun ang sinasabi ko. Kaya nga, sa arkitekto, sigurado. Tama. Diba? Kaya Tama. dapat, sinasabi natin, wag lang pahirapan din yung kabilang side, di ba? Oo. Yung kasi kumbaga alam natin yan eh. Ikaw magdo-drawing ka, magde-design para sa kliyente mo. Ikaw mag-i-explain, boss. Hindi mo pwedeng pinipilit nyo na 3 meters setback. Hindi mo Yes. ma-approve ako ng permit. Yes. Ikaw ang magko-convince sa kliyente. Next. Hindi ko maintindihan sa mga malalaking firm. Yan, pinagalitan ko na si William. Kasi si William ko nakikinig. Bakit may mga malalaking firms na may tatak ang plano na for permit, for construction, Okay. for bidding? Kaya minsan tuloy, ito experience ko talaga actually. Iba talaga yung for permit. Kung na-meet lahat ng requirements, syempre maaprubahan. Diba sabi ko nga, pagdating sa site, iba na yung tinatayo. Okay. Okay? Iba na yung tinatayo. Kaya nasabi ko sa inyo, ito, hindi lang kasi, iba kasi ang practice dito. Akala nila it's always the building official that is liable. Now, we have all the internet and all. Maliwanag building code, if you read it, lalo na yung forms muna, mag-start tayo sa forms. Di ba, may ina-apply tayo, di ba? Okay, Yes. may form. Yes. May permit na issuehan ka. Ang susunod na, pag tapos ka na, certificate of completion. Tama? Yes. Yes. Yung for certificate of occupancy, you submit a application for occupancy, you fill up a certificate of completion. Try nyo maghanap ng certificate of completion na form. Ano yung unang sentence doon? Ikaw, Yes. di ba? Ikaw as the designer or owner, hereby certify Yes. that the construction is in accordance with the approved building plans with building permit number. So, ibig sabihin, dapat, kung ano yung nasa approved plan, yun ang nakatayo dahil yun ang isinecertify mo sa certificate of occupancy. Pagkatapos magsasubmit ka ng as-built plan. That's notarized, Pacoy. That's notarized. Yes, oo nga. Pwede kang kasuhan ng perjury. Di ba? Yung Actually, professional na pumirma ng completion. medyo common practice yun eh. Di ba? Tama, di ba? Yes. Kasi anong turo sa atin? Pag may bagong mag-as-built, pwede. Pero hindi occupancy stage. During the construction, prior to any revisions, you submit to the office of the building official a notice that there are amendments, amendatory plans. Yes. Parang shop drawing, you submit for parts and parcel to the office of the building official amendatory plans. Nasa building code yan. Ako, I have to admit, Mang Ed, I've never submitted amendatory plans. I have to admit. That's a common practice. Diba? Yes. Pero again, basahin nyo kasi yung forms na pinipirma nyo. Diba? Paano nakasulat dun eh? Kaya ano nangyayari sa atin? Hindi, pumipirma lang kasi tayo sa tulo and then we allow the contractor to fill it up. So, or whoever. Ano ang ginagawa nyo in that case? Are there penalties? Are there meron bang rectification? Oo nga, sir. Paano kung may makalusot? Well, penalties are one based on, ang nakakalungkot kasi sa building code, ang dami-daming penalties, di ba? Yes. Ang dami-daming fines. Pero if you reach the 10,000, that's it. Yes. Hindi siya per penalty. Yes. Di ba? Ay ba, na-reach mo yung 10,000, which is construction without building permit. That's the normal. Plus, start construction without building permit. Would you agree na yung fees doon medyo outdated na rin? Yes. Actually, we have a move already and may approval na dapat siya pero dahil nagka-COVID tayo nung kumbaga nasa board of consultants na yon, which I also sit as a member. And then for submission na to the secretary,
Kasi nga 1994 pa yung fees di ba? Ayun. Ay, ito ba nakakatawa, sigit ko na bago ang makalimutan. Bakit pa tinataya yung building cost? Hindi, ako honestly, hindi ko dati ginagawa ko yun, pero ngayon hindi na. Kasi na-realize ko, it's not about the cost it's about area. Per area ang... The building is yung misconception ng araw kasi dyan is parang pababain mo yung... Sa milyar. Oh, yes. Sa milyar. Diba? Pero hindi kasi ngayon, kahit assessor has their own tables na So yung cost actually irrelevant. Pero saan kasi natin dinideclare yung cost? Remember, kaya maraming kopya ang building permit at saka sa gilid nakita nyo parang may mga boxes doon na mga shaded. Yes. That's for PSA. That's for Philippine Statistics. And whatever data we put in there, we submit a copy is submitted to the PSA para taga-compute sila ng ating GDP. Diba? Doon kinukuha yun. Kaya sana hindi dinadaya yun. Kasi data yun Hindi magiging accurate Yes. Diba? Lang ang cost, ang square meter mo, ganyan. Kasi labor lang akin Yes. Hindi ko naman sinabi ko ano lang yung kontrata mo. Sasabi ko sa iyo, ang maliwanag sa building code is the project cost, di ba? It's the total project. Yung iba kasi owner supply, kaya hindi ko sinama, di ba? Ngayong nakakausap tayo ng ganyan parang naramdaman ko yung dagok sa sarili ko nung unang panahon. Si Vahn, gusto ko rin dagukan ngayon. Tapos marami akong gustong dagukan na arkitekto dyan. Kasi nga, nalilinawan lahat. Oo. Conception. We are not required to inspect your construction site. We are not required. Okay. We're not required. Although we have the powers to visit anytime we want. Maliwanag yun sa building code. Basta may construction, pwede kong pasukin yan. Hindi mo ako pwedeng harangin. Okay. Pero hindi obligasyon ng building official inspect during construction. Wala siyang Sa fire code, meron. May obligasyon silang mag-inspect during construction. Bakit? Mataas ang hazard at ang chances na magkasunog during construction. Obligasyon nila yung routine. The building official, hindi. Bakit? If you check on section 303 yata yun, 304, inspection. Sa building code, kasi 301 application Yes. Diba? Application. 302, processing. Okay. Pagdating sa inspection, maliwanag doon, it is the owner that engages the services of a full-time architect or engineer to supervise the construction. Kaya nga merong logbook na sinasubmit at saka pumipirma siya na in charge of construction. Pupunta lang ang building official for inspection pag nag-apply ka na ng occupancy. Bakit in my experience, hindi ko naman dinidemean yung mga ibang building officials, pero at the start of the project, meron ding parang ayaw kami bigyan ng permit until ma-inspect nila. Okay. Yan kasi, yan mga pinagtatalunan yan, okay. Kasi ganito naman ang notion ko dyan. At syempre, galing, ang sa akin lang kasi is, kaya ako pilipilit na buksan siya or I look at it as with an open mind kasi dati akong professional, di ba? Dati akong practicing. Tapos pumasok tayo sa government, di ba? Ang ngayon, titignan ko, nag-apply ka ng building permit. Tama? From the word it's a building, tatayo pa lang yun. Diba? Dalawa meaning nun Building, ibig sabihin, yung structure, building permit, diba? Yes. Na may structure, pero building permit magtatayo ka na permit. Yes. Diba? Magpapaalam ka magtayo. So, bakit ko inspectionin yung site? Logically, dapat walang nakatayo doon. Kasi nagpapaalam ka pa lang. Tama? Yes. Ngayon, bakit naging practice na pasyalan? Kasi nga, hindi ka pa nagpapaalam
Naghuhukay ka na. Nagkukonsa ka na. Sabi ko na eh, Di ba? gawain ng marami. Ngayon, bakit ko i-inspectionin? Kasi nga, sabi sa building code, violation under section 301. Di ba? Pag nag-construct ka ng walang permit, that's 100% surcharge on the fees. So mabigat, Yes. 'di ba? 'Di ba? Kung ang building permit mo umabot ng mga 55,000 times 2 'yon, mabigat, 'di ba? What more kung 'di ba? Malaki yung area ginagawa mo, 'di ba? Nag-start ka ng walang permit. Yeah. 'Di ba? Yun kaya ini-inspect. Yes. Pero again, because of para yun nga ma-streamline natin yung process, nandun yung assumption. Dahil nga you being the professional, 'di ba? Kaya ka nga tinawag na licensed or registered professional, alam mo yung ginagawa mo. So dapat hindi ka muna magsisimula. Actually, ngayon ko lang na-realize yan sa lahat ng sinabi mo with regards to licensed professionals. Bakit nga naman ibibisit ng OBO ang mga arkitekto, ang mga engineer? When trabaho nila yan, dapat assuming na tama na lahat yan. Dapat yun na lang ang trabaho nyo. Saka sa akin, pero biro ako, nakakahiya para sa akin, checkin yung trabaho ng kapwa ko. Yes. Diba? Kasi babalikan mo, pareho naman kami nag-aral ng building code. Diba? Titignan mo yung plano. Correct. Bakit Dapat alam na niya yan. Bakit ito sarada nito? Diba? So, nakakahiya. Pero, okay. Balik tayo doon. For the purpose of, let's say, may nais gawin si Mayor, may vision si Mayor, kunwari, gusto niya i-limit ang parking kasi ayaw niya ng maraming kotse sa lungsod niya. Hindi ba? Hindi ba trabaho niyo yun in terms of pag-check ng building plans na kayo na rin mag-limit nun? Hindi, pero Yes. Pero dapat alam nga kasi bago i-limit ni Mayor yan, it's either you have an executive order or you have an ordinance. Yes. So you being a professional, nakuha mo na dapat yun. Ganito. So ang requirement pala, one car park per 100 square meter of commercial space. Di alam mo na dapat. Yes. Okay. Ilatag mo na yun doon. Diba? Hindi mo na ako pahihirapan nga doon sa mga ganun data. Easement sa may creek, ang tigas ng ulo. Sinabi ng 3 meters easement, diba? Yung recent na lumabas, yung gumuho. Nangangatwiran pa yung iba. Sasabihin ng iba, kasi tatayuan na sa water. Diba? Kaya nga. Nararamdaman ko ang frustration. Ang tanong ko sa iyo, sir, marami kasing maraming matigas ang ulo. Paano kung may makalusot? Paano may makalusot? Hindi, ganito rin naman yan. Ito naman ang kagandahan naman din ng building code. Pag binasa mo kasi ang building code, lahat pwede. Yes. Okay. Sabi ko na sa iyo, lahat pwede. Now, it's up to now the building official on how he will appreciate it. Like for example, sabi natin setback. Sabi dun sa area na yun, kailangan 3 meters ang setback. Pero meron naman sinasabi dun sa building code na kung ano naman yung existing prevailing line and grade. So, kung lahat naman ng bahay doon 1.5 lang, diba 1.5 na lang. Diba? Ibig sabihin, the building official can do that decision, pero it's not the professional na i-insist mo. Kasi yung kapitbahay ko walang side, diba? Kapitbahay ko walang setback. Diba? Ang sagot ko dyan ganito. Ang sagot ko dyan ganito. Maraming ganyan sa office At yung kapitbahay ko walang setback, pinayagang ganyan. Ang sagot ko, porket ba yung kapitbahay nyo bumaril at nakapatay, pwede na rin kayong bumaril at nakapatay. Diba? Yun ang sa akin kasi ang Pinoy mahilig sa ganyan, pera biro. So, maganda yung relationship namin ng mayor ko kasi nga naintindihan niya yung trabaho ng building official. Kaya pag meron din dumediretso sa office niya, minsan hindi na nga ako pinapatawag kasi parang alam na niya yung building code. Ano yung mga opening on firewall. Yan. Firewall na.
ventilasyon daw. Di ba? Oo, yun. Kaya minsan, ayun pala nagiging problema natin, Pacoy. Actually, yan ang hindi mamamatay na issue kung paano. It's the stampad professional. Yes. Kaya maraming pangit na plano o hindi quality plans na lumulusot sa Office of the Billing Official. It's because yung natitira undergrad o kaya ipagpalagay mo ng may kalakaran sa loob ng City Hall na sila titira ng plano, 'di ba? Pero kung meron kang standard na ganyan, ba sa akin, meron na akong baseline, 'di ba? May gagawa pa bang kalukuhan sa loob ng office ko na gagawa ng planong mali na, 'di ba? Ibig sabihin, Yes. ito pa bang professional na at least you set the standard. Yun lang ano yun, 'di ba? Kasi mahirap yung kumbaga, yung frustrations ko before as a professional na nag-apply ng building permit, yun ang parang in-address ko dito nung ako na yung building official. Kasi siyempre, sabi nga natin, hindi rin naman tayo sigurado dyan, yung mahabang buhay building official. So if later on I become a regular citizen and practicing architect again, at least yung iniwang kong kahit sa Valenzuela man lang, di ba? Yes. Ma-enjoy ko yung process na ginawa ko na, ito yun, di ba? So, pero marami lang, ang ano ko nakikita ko lang dito talaga, one, siguro mag-ano tayo, no? Forms. Diyan ang maraming forms. Kasi sa dami, pero biro naman at sa busy ng mga architect or owners, hindi na fill upan mabuti. So yun. So I don't know kung yung mga bagong architects din hindi pa marunong talaga mag-fill up ng forms. Yeah. Hindi alam ang difference ng erection at saka yung tag dito yung raising of structure, di ba yung mga ganon, kung yan ba renovation or new or what. Mm-mm. Di ba, itsitsikan mo na lang yun di ba? So yung mga ganon. So, meron din kasing mga, kasi ako nagtuturo ako dati sa BSU. So, yung mga nagiging ganap na arkitekto, lumalapit sa akin to consult. Tapos ako parang nagigets ko yung minsan sila, kasi in the locality of where they're applying, minsan daw parang nandun sa yung building official, parang hindi rin alam yung ginagawa, or parang I'm sure with respect to building officials out there, hindi lahat kasing knowledgeable nyo. Di ba? Hindi, ganito na lang yan. Ganito natin place yan. One, it's a political appointee. Diba? Yes. So, understand that. With other positions in City Hall. Kasi it's head position. Number two, under the local government code, city engineers also acts as the building official. Maliwanag yun The position of architect is not mandatory in the local government code. It's the city engineer that is required. And for local or third-class municipalities na hindi kaya yung plantilla, dual. So the building official acts as the city engineer acts as the building official. Kaya talagang pagod na si city engineer. No? So halimbawa, here in NCR or highly urbanized cities, QC, 'di ba, Mandaluyong, Valenzuela, marami na, 'di ba, Navotas. Yes. Hiwalay na yung engineer's office at meron talagang office of the building official Manila para si city engineer talagang nakatutok siya sa mga pagawain, diba? Local infrastructure project. 'Di ba? Katuwang yan ni Mayor talaga anong mga pagawain na kailangan para si building official naman, ang focus niya ito nga, evaluation of plans, permits, both for government and private projects, no? So, kaya yung sabi mo nga, yung sa knowledgeable, medyo, yun nga, medyo iba ang pandon. Pero, what we're doing now with PABO, di ba? And what we're doing also with BOOM is Building Officials Organization of Metro Manila, which is the NCR arm of PABO, diba? Yun nga, we do now have get-togethers. Once a month, we meet. Now we do Zoom meetings also para to check on each other's conditions and questions. Then parang peer rin siya, assistance. Yes. Ano na experience nyo dito sa ganito? Peer evaluation, yes. And then, ganun din. And then, DPWH, may kita mo rin naman for the entire past years.
I've been a lecturer also. We've been doing several building code seminars. 40 hours din yun. That's 5 days. Punta kaming Baguio, punta kaming Butuan, punta kaming Iloilo. Diba? Even sa Boracay, bago ipasara yun, we did an evaluation on that. Yun din ang report na lumabas. Diba? So, kumbaga, same with the professionals, we do also require our fellow building officials to do CPD, 'di ba? Para continuing professional development kasi nga hindi naman yun lang at yun 'di ba? Tsaka hindi lang building code, ang dami, 'di ba? Hindi lang building code ang dapat mo. Ang isa pang napansin ako personally, may mga napuntahan akong municipality. Hindi ba ewan ko sa Pabo, ewan ko kung anong napag-uusapan sa Pabo. Pero I found it odd na yung plano ko, ang nag-check, parang graduate ng electrical engineering. Hindi ba, ano yung doon? Okay. Again, sabi ko nga, gobyerno 'di ba? Unmanned or kulang sa tao. Hindi katulad sa Valenzuela, sabi ko nga, swerte ako with my mayor kasi when I assumed the office, ang mga tanong niya talaga is, Ed, ano mga kailangan mo? 'Di ba? So kailangan lahat ng profession meron. Kaya may ECE ako meron ako mechanical, electrical, electronics, kumpleto ako As in sila mismo nag-check ng kada discipline. Bawat type of plans, 'di ba? So good for this. Pero for sa iba nga, yan nakita mo, isa ba, one-man army. Yes. Siya na si assessor, siya na si assess ng fees, siya na si inspector, siya na si building official pala, pagbalik sa office, siya rin pala mag-a-approve, di ba? So, may mga one-man army. Dahil nga, yung plantilla sa gobyerno. And I think, sir, that may be the reason why bakit yung mga building permit sa ibang municipalities matagal bago lumabas. Yes, yun din ang isang reason. Kasi nga, again, for local executive, siguro, ang focus nila palagi, ang nakikita nilang bloodline ng City Hall is the business permit. Diba? So, yes. Ang nagdipupuno ng pondo ng City Hall to be able to have a fund for your social services. Yes. Pero there are other offices like the building official office na suportahan para ma-generate ng income. Kasi like for example sa probinsya, hindi kukuha ng mga building permit yan sa mga bahay-bahay dahil ang bahay ang lalayo nasa gitna ng piling Pero sa probinsya merong hydroelectric power plant. Merong mga cell towers. May mga, di ba? May mga machines diyan or manufacturing. Kung meron kang mechanical, electronics or electrical engineer, ma-assess mo ng maayos yun. And then they pay also annual permit to operate, a permit to operate other than the business permit. So, these are income generating for the city. Pero siyempre, yun nga, kaso minsan hindi na na-equate. Siyempre, yung sweldo ng tao. Yes. Tapos, income, di ba? Yun. So, ano pa rin yan Kumbaga, kailangan win-away. But, yun ang sad doon kasi marami talaga naghumihingi ng rescue sa amin na paano ganito sa amin, ganyan. So, yan ang mga kailangan natin intindihin, unawain at kung may pagkakataong punan, diba sabi ko nga the more architects joining government service and applying for the position of building official are very much encouraged kasi hindi naman sa dahil building official ako at architect ako pero best position to be a building official or best profession to become building official and architect. Correct. Kasi tayo yung may overview ng buong project Yes. Tayo parang prime professionals. From plumbing, naintindihan natin yan hanggang electronics, hanggang fire, hanggang so, Tama yan. lawak Tama. Which brings me to my yan next question. din yung sinabi sa atin ni Architect William, di ba? William Yan T. yung sinabi Tsaka niya si Yumang. Actually, my next question is, sinabi mo na architect. Alam naman natin, hindi pa laganap or hindi pa implemented fully ang 9266
sa lahat ng municipality at lahat ng lungsod sa buong Pilipinas. Ano ang power nyo as building officials? Ano ang power ng PABO to, I know the answer pagdating sa mayor yun, pagdating sa city ordinance, pero kayo as PABO, anong magagawa nyo dun? Hindi. So, ganito na lang siguro yan. In all honesty, kaya nga sabi ko sa inyo, marami pa rin city engineer ang acting as building official. Yes. So, yun na yung sagot doon. Kaya hindi ma-implement. Diba? Okay. Pero again, marami rin po nakakausap na engineers, civil engineers na building official wala kasuporta naman sa 9266. 1966. Diba? Naiintindihan nga nila. No? Ang sa akin, ang ano lang yan is, there are 101 ways to how to skin a cat. Diba? Sabi nga natin. So, one, sabi ko noon is, yung local chapters ng UAP be active in the government in di ba sa LGU, yes. Sa LGU magpakilala kay mayor, mag-adapt ng project para makita yung value. In Valenzuela we gave one seat sa zoning, sa zoning board, isang upuan doon UAP. So sa Kamanaba, andun si Architect Jojit. So whenever there are appeals on projects sa zoning board, yung say siya, di ba? So that's good, di ba? Sabihin, you're parang promoting na the profession. Mahirap kasi siyang i-ano na fully implement kasi ganito. Oo, may batas. Pero may mga memorandum circulars kasi. Diba? Memorandum circulars are parang support to the IRR of each law on how to implement it better, parang ganon. Kaya may mga memorandum circulars. Saka yan yung mga reiterations ng national government or ng secretary, di ba? So like, di ba, pinag-uusapan natin dati, kami building official, there's still the EBDANE memorandum circular of DPWH wherein EBDANE, Secretary of Dane, sinasabi niya sa mga building official to use the old form. So if you use the old form, walang auxiliaries yun. Yes. Building permit lang, diba? Building permit. Okay. And then here comes the revised building IRR wherein they introduce the ancillary. There's the application for building permit as a cover sheet and then there are the ancillaries, diba? Pero kaya nga hindi ma-implement yun kasi nandun yung tawag dito, yung EBDANE memorandum circular. But nonetheless, because of yung trend ngayon, and I don't know if you've heard it, JMC, Joint Memorandum Circular 01-2018, it's a joint memorandum circular ng DTI, DILG, DPWH, DTI, and DICT. So, apat yan na offices. For streamlining the process of building permit and certificate of occupancy. That's for the entire city, the entire Philippines. Okay. It's nationwide. MC 01-2018. Streamlining. Requiring all building officials to release the permit within 5 days. Okay. Iyan yung as per utos ng presidente. Pero yan yung initiative namin, ng lower. Okay. And then, kaya nga DMP yan eh. Kaso, lumabas bigla yung Republic Act 11032, which is the ease of doing business. Okay. Wherein tatlo lang yung dates doon. 3 days, 7 and 1. 3, 7, and 20. For simple applications or simple transactions, requests or what, government should act within 3 days. Now, for complex, 7 days.
And for highly technical, 20 days. So highly technical, sabi nila, yan yung extraction of dengue vaccine, ganito ganyan, di ba? So, very technical. So the building permit falls on complex. So 7 days. So either way, 7 or 5. JMC requires 5 days. The recent ease of doing business law requires 7 days. So all LGUs now are bound to issue the building permit within 7 days. So kaya nga ngayon, ginagawa na namin sa application pa lang. Yes. Diba? Okay. Hindi na tatanggapin kung kulang. Dati kasi nauso yung sige natanggapin tas to follow. Yes. Mm-mm. Kaya to follow So- na yan, hindi na nasusunod. Tama? Kaya Mm. tumatagal. Tapos, nagawan mo ng undertaking, yung undertaking naging undertaken. Mhm. Yan. Yun ang mahirap, di ba? So, kaya ngayon, bago talaga, kaya malinaw naman yun eh. The 7 days count upon receipt of a complete and compliant Complete. document. Okay. So, pag hindi complete yan, hindi yan tatanggapin. Babalik yan. Diba? Yan. So, yun ang ano natin. Now, going back sa tanong mo na architectural permits, doon na natin sinundot yun. So, I was one of the technical working group when we were doing the JMC. And then, although silently, pero since we adopt the revised IRR, nakalagay doon na unified form and its ancillary permits. Yes. So, hindi mo man dinetail architectural and engineering and other permits, the fact that it is an ancillary, dapat lalabas yon. Okay. So, these are part of evolution or later on na, kumaga unti-unti, pero nandyan na, nakaumang na. Yun Kasi nga ang eh. kinokontest na lang daw ngayon, these ancillary forms were never published. Okay. Yon. So Actually, kailangan i-publish pa siya. Yon. Actually, speaking of evolution ng permits natin, I was part of the TWG nung NBC revision ni Architect Ray Gabitan. Briefly, I was briefly part of it. And isa dun sa mga na-raise na issues dun, yung sulat mo sa TWG rin regarding yung interior designers. Yes. So ano, I want to know first from you, ano nangyari doon, and two, ano update sa permit ng interior? Okay. One, kasi ang ganito yun. I respect the law, their law, di ba? They have their own interior design law. Sabi ko nga nung may nagpuntang interior designer sa office, receive ko naman siya maayos, and then she gave me a copy of the law. And sinabi ko naman sa kanya, ma'am, you have the enabling law, yes. But where's the forms? Sabi ko, where's the forms? Tapos, natatawa na lang kasi para siyang teacher mo rin eh. Kasi medyo, di ba, ano na siya, senior. So, para siyang teacher mo. Iho, di ba, ganun magsalita. Yeah. Di ba, parang, sige na lang, di ba, parang, kasi, binubura namin yung pangalan na architect, tapos designer, tapos pipirmahan namin yung sabi ko, ma'am, you're tampering already, then you're tampering legal forms. Diba? Ano na yun, falsification na, pati document. So, walang form. Kaya yun ang erase ko. Sabi ko, hindi ko naman kayo pinipigilan pumirma sa plano. Dahil design nyo yan eh. Pero dahil para makakuha ng permit, papirmahan mo katabi ng arkitekto yung pangalan mo o ng engineer para, di ba? Para mapasa. Para makakuha ng permit. Kasi yun ang Yes. sabi sa lingkod eh. Yun ang forms na mayroon eh. So yun, so nung ni-raise yun, several di ba? So during the Board of Consultants, parang ang general instruction sa amin is ilabas nyo na nga ng mga forms yan, ilatag na lahat. So, dahil nga, nire-revise lahat ng forms. So, nire-revise na namin yung mga format ng forms. Tapos, alam ko na isama na yung interior design form. As ancillary talaga. Pero will let's say, kahit anong bahay ba, kahit anong standard house, kailangan pa ng pirma ng interior designer eventually?
Ang interior designer naman kasi kung nag-hire ka ng interior designer, di ba? Ah, Doon naman siya. okay. Pero ang requirement namin, for example, renovation. Siyempre sa renovation sa papas, hindi naman siya pwede sa new. For new, di ba, new bear, di ba? New. Yes. New interior renovation, kailangan may physical. Okay. Diba? Hindi ka pwedeng mag-interior nang walang existing building permit. Yes, yes. Diba? Dahil dapat may space na eh. Yun. Pero Oo. So yun ang isang condition. ano yung limit natin sa interior? Pati ba palitada, ano na eh, considered, kung tutusin, considered Scope of work interior na na yun yun. eh. Sa scope of work, dahil hindi na sa building official. Yun. Ah, Siyempre, okay. sa scope of work, PRC and ano na yan, di ba? Pero again, what qualifies doon, kasi like sa interior, sinasabi nila, may electrical din sila, di ba? Yes. Kasi nga, sila control ng lighting and all. Eh. Pero, hindi naman sila pwedeng pumirma ng electrical permit, pero they can prepare din, di ba? Parang ganon. To as much as umabot pa sa board of consultants yung agricultural engineer. Yes, yun din. So, Napag-usapan din diba, yan. kapag poultry, na lang daw ang mga ganyan, poultry, Sila sila lang dapat daw pwedeng gumawa. dahil may mga, yung condition daw ng mga manok, di ba? Yung Specialized. ventilation and all, ganyan. So, kaya, madugo talaga. In fairness, mahirap din sa board. So, naintindihan ko rin si Architect Gabita na ang hirap, imagine mo iba-ibang profession niya. Paano kayo magkakasundo dun sa loob, di ba? Kanya-kanyang lobby yan ng ano, di ba? Yes, So, yes. Mga mahirap batas nila. mahirap talaga. Kaya, at the end, you need to work it out then allies, di ba? Para, yun nga. At the end kasi sa ano naman din eh, sa general public din eh. Yes. Hindi lang naman sa profession. Sabi nga ni Mayor doon sa akin, saka ko when we were doing the JMCs, habang sinusulat mo yan, isipin mo ikaw yung aplikante ulit. Diba? It's always on the point of view of the applicant for you to appreciate. Kaso minsan, nakakalungkot kasi dahil andun pa rin yung stigma na pagka-permit, sino kilala mo sa City Hall? Diba? Diba? O kaya, gagawin ni architect yung plano, pag-permit na, ibabalik sa owner, bahala ka na dyan. Diba? Kakilala ka ba sa City Hall? Taga rito ka naman eh. Diba? Parang, nandun yung stigma pa rin na pag wala kang kilala sa City Hall, hindi ka di ba? O parang, pagpasok mo sa pinto ng City Hall, parang walking peso sign ka eh. Parang ganun eh. Diba? Yes. So, that's the days na ganun. That's why, I don't know if you've seen the City Hall of Valenzuela, as in literally transparency is there kasi glass. Transparent talaga kami. Kitang-kita mo kung natutulog yung staff o even the heads. Sa amin, walang cubicle. Table lang din, as same as the other staff. So, kitang-kita mo ron kung nasa table siya, tatrabaho o hindi. No? So, di parang wala na yung stigma na gano'n na, di ba? Yung stereotype natin na diba? Wala na. Actually, ilang henerasyon na yung ganyan eh. Yung mentality na ganyan eh. In fact, more than that, ang daming nagpapagawa, hindi nakukuha ng building permit, tapos pagka nagkahulihan, dadaanin lang sa pakiusap. Yan ang... Yung sabi natin, pagka inareglo, walang resibo. Yun ang problema. Diba? Yes. And it's always two sides. Lagi na sasabihin eh, hindi na hindi naman hilingan yan eh. Ito nag-a-upload eh. I mean, nakakalungkot lang din. Kasi ako, tanong mo ilan no? Sila Architect Ching Rojas, minsan magte-text sa akin, ganito raw, ganito, nanghihingi ka daw ganito, ganyan. Tapos matatawa ka na lang dahil after namin chicken yung kwento, hindi pala ako talaga. Di ba? Parang, madaling igas-gas yan. Sasabihin ng contractor sa owner, di ba? O para kay billing official. Di ba? Nakakalungkot eh. Tama. Di ba? Kasi inaayos natin yung trabaho, dinevelop natin yung ganong sistema, pagkatapos di ba? Ganun pa rin. Yes. Sa dating gawi pa rin eh. Sa akin nga, sabi ko, ngayon, ba't ka pa maghanap ng fixer? 2 days nga, may result ka na eh. Mabilis na. Actually, mga Ed, pwede kang pwedeng bagong comics yan eh.
Lahat ng mga comedy na nagpapapasok dyan at nag-a-apply sa'yo, Yun, no? di ba? Diba? Kaya nga, diba, sabi ni Mayor, Character na sa comics ni Mang Ed. sabi ni Yorme, di ba, yung kay Patty at saka kay Oo, Eddie, diba? Pati at Eddie. Oo. Ito, Kaya dumadami Korean di ba? Oo. ano yung Korean? Party Korean, di ba? Oo. Bago yun ah. Bago yun ah. Bago yun. So ito, matanong ko sa'yo, Mang Ed. In terms of yung mga activities nyo sa building official ng Valenzuela, how has it been significant to the growth and development of the city in a positive way? Na talagang, of course, naayos nyo yung transparent ang permits, naayos nyo yung speed, pero in terms of yung development of the city as a whole, paano kayo nakakontribute doon at talaga maganda ba yung impact? Well, one, kahit sabi mo, maliit lang yung Office of the Building Official, again, tayo kasi nagko-control ng built environment. Diba? Kaya minsan, nakakalungkot na lang. Sabi nga sa it's a political appointee. Nakakalungkot kasi siyempre, like ako, kung ano yung dinatnan ko noong 2013, yun na yun. I just need to make it better during my hindi term, ba plantilla diba? yung sa inyo? Yes, plantilla, pero still, di ba, ibig sabihin, hindi naman lahat nagiging, again, hindi lahat automatic building official, iba OIC lang. Di ba? Ako, recent ko lang naman nakuha yung building official position 2018, 2019. Kasi doon lang bumaba yung appointment ko kay Secretary Villar. So I have two appointments. One from the city mayor appointing me as the building official, pero OIC capacity ka pa rin nun. And then, until sa secretary. Lumabas yung kay secretary, yung secretary. And then after that, tsaka ka iaano ng council. Di ba? Yes. Bibigyan ka na niya parang resolution na ikaw na yon, no? Plantilla mo na yan, di ba? Until mag-retire ka o mag-resign ka sa iyang position na yan, di ba? Pero, but still, yun na nga, kung ano yung abutan kasi, buti kung dati pa tayong building official doon, di ba? At least makokontrol mo. Plus, yun nga, yung urban landscape, makikita mo yan dyan sa Malolos, di ba? Papunta ng church, ng Malolos Church, di ba? Parang dito kalsada. Kasi nga, daang kalabaw yung tawag nila nung araw. Yung mga kalsada dito at least 100 years old Hindi na-anticipate yung growth, di ba? Hindi na-anticipate yung carrying capacity ng ganito, kaya andyan na yan, inabutan na. Dati naman malalayo yan malalawak di ba? Baryo na yan di ba? Di ba? Lalayo talaga bahay dun sa kalsada, pero dahil nga na-evolve, naging commercial, ayan na. So, hindi na control. So, siguro, bago sa building official, actually, as a planner also, di ba? It is the CLUP, actually, the key there. If, sabi nga nila, di ba? Parang if the politicians really have a vision and are planners, malaking bagay yung pare. Kasi the building official will just be approving or disapproving projects one site at a time Pero like the land use, talagang pag dineclare ko to na residential na lang. Ito lang ang height limit dito. Ito dapat by the time meron tayong road widening dito. Diba? So, programa yon, diba? So, speaking of land use, pagdating sa pagbumagsak yan sa'yo, meron ka bang say as a building official sa public developments? Sa kalsada, sa sidewalk, height of whatever? Sa land use naman, pagka revisiting the land use, gumagawa naman sila ng technical working group So lahat naman ng department head involved dahil sectoral yan Yes. So hindi lang building official, siyempre nandyan din si housing, nandyan si social service. So sectoral naman ang approach niyan dahil like for example, dito sa Valenzuela, if you go to Bignay is near boundary na ng Caloocan. Halos ang dami naming housing projects dyan, from Camellia to different housing developments. Lately, yung kapitan, nagsabi na rin kay Mayor, baka pwedeng tama na yung housing sa amin. Dahil siyempre, pag dumami tao, at hindi mo mababalansin ng commercial yan,
paano siya magkakapondo and paano rin niya mabibigyan ng social services yung mga residente doon, tama? Na So, existing. kailangan Yeah. palansin. Oo. And then, yun nga, sa Venezuela, nagbabawasan na rin yung industrial. So, nagiging livable na. As you can see, we have the park. Si Architect Rene Hiray ang pinag-design namin doon. Doon sa People's Park, di ba? And then, Ang Valenzuela ba may agri pa rin? Maliban sabi, sa fish, sa aquaculture? Pagkalag, punta ka, we have a fishing village there. We're promoting that as a tourism. Kung mahilig ka mag-fishing, nagpupunta rin yung isang UAP. Hindi, nagpupunta ako doon sa Kuloong. Oo, ng Tagalog. Yeah, Yan. doon nagpupunta ako doon. Binuhay nila. Tapos may fishing village na ginawa si Mayor doon. Development. Yun. Kaya, ang maganda lang sa amin, sa Valenzuela, si Mayor nga is really appreciates yung work ng isang arkitekto. Kaya, meron siya talagang design team. Hindi ako involved doon kasi permitting ako eh. Yes. Kumbaga doon niya ako pero may mga architects na on board that does the planning and designing para i-execute ni city engineer. Kaya, kumbaga, in terms of that development, may kita mo maganda. Nagiging livable na. Yes, Yung what, nagiging Manila, Venezuela, Genti. So, bago ko binigyan ng permit yun, kinorek ko pa yun. Ilang comments din yun. So, tinawagan ko siya nun. Sabi ko, William, pasensya ka, checkin ko yung plano mo, ha? Yun. So, actually, ano naman siya? Yeah, binanggit mo yung pag-check ng plano. Ang isang medyo na nagigets ko pero naguguluhan din ako pagdating sa BFP. Pagdating sa checking of plans for fire code compliance, dapat bang nasa BFP talaga o dapat ba, again, isa sa atin ang nandun din para mag-check nun? Okay. Same din sa question kanina na pinag-check ng plano sa building at undergrad, di ba? Yes. Pero same din sa BFP. Kulang ng tao eh. So, may time na agricultural engineer nurse ang nag-evaluate ng plan. Di ba? Until lately lang they revised the fire code, di ba? The IRR ng fire code recently. Doon yata nilagay na nila na ang magiging plan evaluators lang or chief FSES, fire safety enforcement section ng per city should be an engineer or architect, sa technical dapat. Yun nga, ma-uplift. So again, this is another call doon sa ibang mga architects, baka you want to join the force, the BFP, diba? To help also. Kasi yun nga, walang nagre-review eh. Diba? So parang tayo, nakakasama ng loob sa arkitekto, sa professor nakakabastos na parang yun ang nag-evaluate. Yun ang inalis ko sa Valenzuela. Kaya ang kausap mo, yung electronic terminal. Mag-away kayo ng computer, di ba? May umaway ba sa inyo dati regarding that? Hindi kasi gano'n naman eh. Dahil pagka, di ba, bakit mali, di ba, ba't ganun, i-design ko yan, ganito, ganyan. Kasi like for example, sa structural, hindi naman namin sinecheck yung kung tama yung computation mo or what. Ang sinecheck namin, ano ba sabi sa structural code? Ano bang minimum section ng column? Halimbawa, 30 by 30, yan ang minimum section ng column. Pag nag-design ka ng column na 1.5, na 150 lang, 200 ang minimum. Halimbawa, sabit ka na. Justified to computation, manipis yung column. Diba? Tatayo yan, calculation. Hindi sa minimum standard na structural code. Yes. Pareho, nakuha mo, doon namin chinecheck. Same din sa other question. Pag sinabi ito, di ba? Pag sinabing sa wastewater, ganito ang minimum size ng tubo, di dapat yun naka-specify. Sa architects, ganun din. Di ba? Sabi lang dapat may doors and windows. Di ba? Tapos may doors and windows dito, walang iwan, dito, nawawala rin, di ba? So, requirement na lang document, di ba? Drawing requirements na lang, sasablay. Yes. Huwag mo lang pakialaman yung design.
natin pakikialaman yung design. Doon yung confusion ko kanina, sir, with the fast process na meron kayo kasi ang dami sa Pilipinas na matitigas talaga yung ulo. So parang kasi parang naisip ko kanina with your fast process, baka hindi na nakikita yung mga ganito. Nahuhuli pa rin ba, sir, kahit mabilis na yung process nyo kung may mga tao pa rin hindi sumusunod sa code or sa ordinances na meron kayo? Hindi, di ba yun nga, pero sabi ko nga sa'yo, meron kaming checklist. So kahit pa paano, yung checklist will guide the evaluator na ito lang hahanapin mo. Full, Minimum. foolproof na talaga yung checklist eh. Like for example, ito, vicinity map lang. Sa sheet 1, sa sheet 1, vicinity map. Diba? Meron tayong objective, tapos lot plan, tapos site dev, tapos vicinity or location plan, diba? Vicinity, pag tinignan ng inspector yung plano, doon malapit sa street na ganito o ganyan. Ano ginagawa ninyo ngayon? Gagrab na lang ng picture sa Google Map. Okay, lalagyan ng site. Tapos pag binluprint, hindi mo na mabasa. Diba? Hindi mo na mabasa dahil ginrab lang ni image. Pero ano sabi sa building code? Kapag ka residential, kailangan yung vicinity map should be within 10 kilometers ba? Diba? May requirements yun. Pag commercial, industrial, meron din certain kilometer radius. Hindi naman nasusunod yun. Yun lang. Kung yun sinek ko, tapos mali, gagalit yung architect, diba? Ang liit na bagay. Hindi na-proban yung plano ko. In the first place, dapat alam mo na yun In the first place, bago tayo mag-submit ng plano, dapat tama na talaga Kasi napag-aralan naman na yun Diba? Yun yung sinasabi ko. Kaya minsan, parang, yun ang sa akin, sa ano ko na, ba't gano'n nangyari? Or for example, ngayon, sa electrical, maliwanag naman pag binasa mo rin yung building code, nandun yung requirement ng design analysis and calculation. So voltage drop, short circuit analysis. Sinasabit lang natin load computation Load saka wire size Ang voltage drop mo at saka short circuit calculations, dapat nandun kasi short circuit. So alam mo kung saang point siya puputok. Yes. Kung yun ang ginamit na amperahe, di ba? Diba? So, yun, wala yun. Hindi na nakikita sa regular na plano, di ba? So again, tama. You go back to our Bible, which is the building code. Nakakalungkot kasi sasabihin, kasalanan ni building official pag may gumuho. Kawawa naman ako, lahat ng pinirmahan kong building permit. Liable ka doon. Akin ang 15 years liability. Lahat ng Ikaw ba, as a building official, may experience ka na bang ganyan? Ikaw naman, no? Diba? Alin, sorry. Building official na ako, nasunog yung Kentex, diba? Yes, yung Kentex. Yes, the Kentex. So again, sabi ko nga, bakit hindi nyo narinig hinanap sa architect mo? Kasi, nung hinanap ko yung file, yung issuance ng building permit, nung binilang namin, exacto 15 years. Ilagpas. Kaya nga, pag ang plano lang naman ng ini-store ng City Hall perpetual. The permits, based on the National Archives, the permits are only good for 15 years. Yes. 15 years permit. Kaya hanggang doon lang ang liability ng professional So in that case, yung sa Kentex nga, sino na lumabas sa liable doon? Ang maiwan na lang sa case actually, kung pwede sa case, ang maiwan na lang yung BSP at yung owner. Kasi the local government nga, ako sabi ko nga, nung natayo yun, high school pa lang ako. Diba? So, wala tayong liability doon. Pero, we do annual checks. Diba? We do annual... Yun nga, sir. So, sa annual, yun, wala naman defects as far as building is concerned. Diba? At maliwanag natin doon sa case na yun na it's an accident. Diba? Yun. And speaking of Kentex, kasi nabasa ko na parang meron din kayong initiatives regarding occupational safety and health. Yun na yung parang yun na yung parang
sabi nga Reverser. nung before nung mga reporters at ng ibang mga higher officials, parang what would be your parang yung parang yung sa concerns, 'di ba? After nito, ano na yung what would be your parang next step dito? Kasi wala naman tayong magagawa. Building code, yun. Fire code, yun. Yung occupational safety. Meaning, in Valenzuela, I think Valenzuela only is the only city that localizes the occupational safety and health. We have our own ordinance, which I helped authored with the council. Yun nga, yung uh, safe and Di ba humane yung working 3S din? safe and humane working environment in Valenzuela. Okay. So, yun, namin tinatapos yung OS. Tapos, lahat ng industries na require namin ng safety officers. In fairness, actually, alam mo sa taxpayers, ang maganda, saka nakita ko sa Valenzuela, parang yung compliance. Andun yung compliance. Yung gusto nila, yung after the Kentex, nagkaroon na ng initiative yung citizens o yung employees na tatawag sa City Hall, paki-inspect mo kami, o kaya yung mismong owner na tawag, paki-inspect mo kami kasi kaya malaman o kung may compliance kami. Kumbaga, Oo. andun issue. Nila na din yung initiative, sir, no? Compliance, nag-iiba na, hindi ka tulad dati na kaya pasok Taguan. ito yung operations namin, ganyan, di ba? Ngayon, ang tao na nagsasabi, so, saka nagko-comply. Actually, ang compliance rate sa Venezuela, natutuwa ako, maano eh. Then, sir, no? Maganda, saka yung awareness na nandun kasi hindi na ba namin ni Mayor, imagine mo, nagpa-seminar si Mayor sa lahat ng business owners every day, one day, at least one day, to explain the occupational safety, and then ano yung ibang mga, yun nga, yung process namin, like yung 3S naman, yung 3S centers naman is, these are parang satellite offices near Okay. the barangay wherein you can pay and pay your business permit there rather than City Hall, di ba? Yung mga ganun. So, kumbaga, you bring the government to the people rather than centralize it, di ba? Kasi yung iba kasing theory, gusto ganon, di ba? Centralize para pupunta ang tao sa City Hall, di ba? Si Mayor ayaw niya hanggat maaari wala nang tao sa City Hall. Wala na ngayon COVID, di ba? Wala na ngayon COVID eh. Walang tao na, dapat doon na kung saan malapit or online. That's why, nung relaunch namin yung Paspas Permit, talagang tumiming siya na during this pandemic, people were able to still pay their taxes, lalo na nung nag-ano sa business permits, talagang nag-resume nung June, di ba? Nung nag-GCQ. Talagang may kita mo na nagbabayad pa rin sila religiously. So, people are really, kumbaga, eager to do that, to make jump starts and all. Kaya, tulungan na lang natin. Yung sabi ni Mayor namin, tulungan na lang. Hirapan mo pa yung aplikante. Diba? Nagbabayad na nga, ipahirapan mo pa. Ang sa akin lang, syempre, yung liability lang kasi, yun lang naman mabigat sa building official eh. Pero, if you read the building code, the liability of the building official is only up to issuance of permit. Sa permitting lang naman eh. Ito sa, di ba, pinirmahan ko, yung ako nag-issue ng building permit mo, kasama na ako sa liability, di ba? Parang unfair naman ata yun, di ba? So, yun nga yung naalala ko, since ozone pa, yun ang tinatrato nila sa, ini-equate nila sa fault ng building officials din na yun eh. Dati. Oo, di ba? Oo, kaya parang, siyempre ngayon, nag-iiba na. At the good thing that the anti-red tape is there, more people are, understanding the system. And tayo naman, ako as billing official, whenever I invited ng mga ganito, yun naman ni-reiterate ko na partners tayo, being the professional. Ngayon, pinapamukha ko na, di ba, huwag nyo naman kang bigyan ng sakit ng ulo na alam nyo naman, meters ang setback, 3 meters. Kapag commercial, 5 meters. 5 meters. Dalawang side lang ang may firewall, di ba? Dalawang side naka-setback. These are basic, di ba? Parang nakakalungkot eh. Tapos, di ba? Parang huwag ka nang gawing pulis pa ng mga ganyang bagay, sir, di ba? Dapat alam mo na yan. Wag lang disiplina, dapat disiplinado ka na by yourself.
you're a professional and then you charge for a fee. Diba? You charge for a fee. Ngayon, yung mga iba na nakakalungkot lang kasi nga these are again afterthoughts na or hindi nga ginawa ng professional. Meaning, ang tumirang plano, pinagawa lang, tapos may pumirmang professional. Oo. O dahil again, sabi ko nga, minimum ang requirements, nakakalusot. Yes. Diba? Minimum lang naman ang requirements na hinahanap ng City Hall eh. So, mabibigyan ng permit yan. Tapos pagdating, diba, bahay require, alam niyo yan 2-story lang in-apply eh. Pagkakuha ng occupancy, bukas makalawan, pinadagdag na eh. Diba? Actually, may kilala akong dumaan sa'yo dyan eh. Sabi, iliwas lang sa soil test. Yun nga yung, kasi siya, ang sa kanya, roof deck sa second floor. Ang sabi mo raw, sir kailangan ko pa rin ng soil test dyan. Dahil kahit sabihin mong roof deck yan, baka floor pa rin yan. Yung may-ari, hindi mo malaman, bukas makalawa, magpatayo na ng isang complete floor. Yes. At saka ito ulitin ko. A soil test is not just a requirement of the building official as per the National Building Code. It's a design requirement. Yes. Prior to yung design, That's true. nagpagawa ka ng dapat ng soil test. So pag hiningi ka ng building official, may kopya ka na ano. Diba? Paano ka makakadesign ng building? Ang hindi mo alam yung hindi mo alam yung depth. Yung soil condition. Yung properties ng soil, diba? Sa mga aplikante, saan kukuha ng soil test? Bakit gawa kang plano? Diba? It's a design. Yung sabi na due diligence, dapat yan, nakuha mo na lahat. Kung dumaan sila, kumuha sila ng professional. Diba? Alam natin inihingi na other than the title. Yes. Diba? Hindi nagtatapos sa title yung hinihingi natin occupied boundaries. Diba? Pag maraming mga kwento, pero yun ang nakikita ko talagang nakakalungkot is yung quality ng drawings nawawala. Kasi nga hindi natin maiwasan yung pinadrawing o kaya yung tita niya, pamangkin ko gumuhit niyan may kilala ba kayong pipirma? Mga ganon 'di ba? Pamangkin niya na nag-aaral, 'di ba? Alam niyo naman yung mga storya na yan. Speaking of drawings, may question ako dyan siguro palaisipan to sa marami, including mga kasama natin, mga kabaro. Bakit hindi nyo tinatanggap ang A3? Ang A3? Yes. Hindi, sinasabi. Hindi. Ako sa Valenzuela, hindi ko sure. Pero sa ibang BO, hindi sila tumatanggap ng A3. Blueprint. Hindi, ganito lang naman. Depende sa project. Kasi pwede naman ang A3 as long as, hindi kasi ganito. Maliwanag kasi sa building code na may minimum scale 1 to 100, di ba? Yes. Okay. Hindi nagkasya at hindi readable at hindi 1 to 100 ang scale mo sa A3, hindi talaga tatanggapin yun. Hindi yung parang nangyari, 20 by 30 tapos pinrint mo sa A3. Hindi. Diba? Yung A3 dapat is A3 yung title block mo. Yes. A3 yung title block mo. Ang drawing mo 1 to 100. Let's say, halimbawa, interior. Ng pwesto sa mall. Diba? A3 pwede yun. Ignorance so long drawing requirements Oo. Yeah. Actually, maraming ang ganyan kasi nga sabi ko nga sa iyo, well, yun nga sabi mo, pwedeng hindi rin aware yung ibang building official o dating gawin. Ika nga, matagal na sila doon, yun at yun lang. That's why we're trying to rectify, inform as much as everybody na member ng PABO, 'di ba? We're 1,700 plus cities and municipalities in the Philippines, 'di ba? 'Di ba? Yung mga at least isa, dalawa ng bawat city uma-attend ng mga convention or lectures or seminars by DPWH. Yan ang mga inaano namin na tanggapin nyo ganito. Condition yan kasi nga kumbaga yung iba dahil nga bibihira yung ng permit sa kanila kaya hindi na-update din yung processing. Yes. Pero pwede ang CAD and all. Yung hindi lang tinatanggap natin yung soft copy na CAD, diba? Dahil na-editable yun PDF and JPEG pwede muna. For ano lang naman, for yan ganyan, online, ngayon online, but still,
you need to submit a hard copy. So, babalik ka pa rin doon until and unless we are issued a kasi ang hirap, di ba? Parang, Pacoy, kung ba, ikaw nagpagawa ng bahay, para pirmahan yung plano ng lahat ng professional. Pagsasama-samahin mo sa isang room eh. Yes. Para sabay-sabay silang pipirma, tapos sabay-sabay i-upload or isa-submit eh. Otherwise, ikaw din, paano mo ma-assure na hindi na ginagamit yung pirma mo? Di ba? Dahil digital, di ba? Wala ring way ang City Hall to check, tatawagan pa isa about professional na project mo ba to? O ano, di ba? Ikaw ba talaga nito? Pagdating dyan, sa ngayon, for your concerns, for your operations, hindi pa rin conducive na magbigay ng CAD file para checkin nyo. Hindi pa rin. Yes. Hindi pa. Hindi, tsaka CAD file na paano mo, again, CAD file na nga. May CAD file kasi na mabigat kasi madumi yung pag madumi CAD file, di ba? Hindi man lang i-block, di ba? I-block, W block. Tatay po ng W block. Save as CAD file para yun lang ang layers, di ba? Yun lang ang file, di ba? Hindi pa yung ando, no? Pag zoom all mo, di ba? Pag zoom all, pag nag-regenerate ka, 2 hours. Kaya yung hilig gumamit ng X-res, di ba? Yan, ang ko yung ano, di ba? May X-res pala siya. So, di ba, mahirap. But, natin, paano yung ibang offices, di ba? O building officials na sabi ko nga, pagod na si city engineer dahil sa mga pagawain, o lalo na ngayon, di ba? With the COVID, talagang si city engineer isa sa mga nasa front, di ba? Yes. Net na tawag ni Mayor. So, kung mas strengthen natin yung architects in government, like yung headed ngayon ni ano, di ba? Yung ngayon sa government architects, di ba? Nasa COA. Yun. So, kung maparami pa natin yung mga arkitekto sa gobyerno, we can really make a change. Sabi ko nga, kung titignan mo, bigyan mo ng analysis, ang engineering kasi sa plantilla, may engineering assistant, may engineering aid. Meaning, yung engineering aid, entry level niyan kahit undergrad, underboard. Diba? Basta may civil service ka, pwede na eh. Pro eh. Diba? Tapos engineering assistant. Pag engineer ka, kailangan license ka doon. Diba? Pero sa architect 1 kagad eh, walang architect assistant, walang architect aid. Diba? So, sa structure dahil, nung araw may draftsman. Diba? Oo nga no. Wala nang draftsman 1, wala nang dinadraft. CAD operator na ngayon, diba? O CAD operator na nila. Yan. Pero, hindi nawawala yung architect. Pero kung titignan mo naman, asaan ang mga architects in government from Architect Bet Regala, nasa highest position, one of the highest sa NHA. Si Becky Peñafiel, nasa DOH, director, 'di ba? Ako building official, head. Wala na sa amin yung architect na kasi ang architect 4 lang eh, 'di ba? Kami we hold higher position, director, office head, city government department head, 'di ba? Kaya nawawala talaga pero pag siguro sinurvey mo, maraming architects holding position sa NBI, si June Tabliso, di ba? Hindi na architect ang position niya, director. Kaya kung titignan mo, architects are more capable of di ba, higher position, management position. It's a different perspective. Rather than doon ka sa line, di ba? Doon sa succession na architect 1, 2, 3, 4, di ba? Ganon. Kaya siguro, actually, that's one the PABO is trying to address now. We're working with the civil service kasi yan din ang concern ng mga karamihan ng PABO, yung plantilla nawawala. At yun nga, tawag dito, hindi makapag-hire. Ilang cities lang siguro ang kaya ang presyo ng PME. Diba? Kung kailangan mo ng professional mechanical engineer, na lang din sila. Yes. Professional electrical engineer, na lang din sila. May suggestion yan si Architect Gabitan dati na pwedeng manggaling sa public yung manggaling sa professionals
yung mag-check or yung mag-a-assess for different plants? Ito, bakit sinabi rin. Saka saan mo rin siya ma-check na walang ano doon, connivance and kwan, di ba? Sabagay. Hindi, Yun tsaka yun ang medyo baka may bastusan level ang dating nun sa ibang tao eh. yes, oo, parang gano'n. Yung peer review, parang hindi pa Yes, natin matanggap, eh, di ba? Oo, diba? Like, check mo yun, kayo na, iba ang dating, di ba? Hindi ka sabi ko sa'yo, dito sa OPPO, we're bound to work with the building code. That's why we set up a checklist na we check only completeness and minimum compliance. yes. Eh, correct Tama. review eh. Ito yung pinto. Di ba parang gano'n, di ba? Yung size, di ba? Yan. Ano pa mga So, ano pa pala kadalasan bakit hindi na-approve ang plato? Minimum allowable size. Yes. yes. Bedroom is 2 by 3, di ba? O, bakit ang may partner na sa ilalim ng hagdanan? No, may mga ganun talaga eh. Di ba? Paano ka tutulog doon? Katayo. Harry Potter. Meron ako nawala sa akin yung project na to dahil in proposal stage pa lang nung schematic phase, yung may-ari Hong Kong national siya. Gusto niya yung banyo ng maids nandun rin sa taas nun in the same room, same airspace, nandun yung kwarto niya. So parang in a small 1x2 banyo and maids room na. So ako parang hindi ko kaya tanggapin yan. Okay, ganun. Ganun sa Hong Kong talaga eh, sa diba? Hong Kong eh. Ang tawag nila doon parang ano eh, Coffin type na eh, di ba? yung coffin apartments. Pero coffin apartments eh. pero kung dito may space naman, wala sa standards naman, di oo, ba? di ba? So bottom line, nawala sa akin yung project. Pero yun, di ba? Ipipilit, di ba? Na ganito. Eh may minimum nga eh, kitchen ganito, sa toilet ganito. So pag yun palang sinukat mo na, talo na, tapos magagalit. Diba? O yun ang dapat. And I think the bottom line is, you as a professional, dapat alam mo na itong mga bagay na ito. Hindi ka na dapat disiplinahin pa, hindi ka na dapat pulisin pa ng building official o na kung sino mag-a-approve ng permit mo. Diba? Dapat alam mo na kasi hindi mo naman siguro ito first project at hindi mo naman siguro ito last project. So I think you have to be responsible with your drawing and your design. Kahit first project mo eh, the fact that you're a board licensed, dapat familiar ka na or alam mo na eh. So with that, Mang Ed, we'll let you go. Mukhang medyo pagod ka na for today. No problem. Ikaw pa. Tama, isang technique lang eh. Lakas naman ni Sir Pacoy sa'yo, Mang Ed. Kung may mga iba pang ganitong puntahan, let me know. Kasi of course. It's a good avenue. It's a very good avenue for fellow professionals na, yun nga. So, ang sa akin lang, siguro, before I go, yun nga, with the marching orders of the President, na to make the permits easy, we have been there supporting the Valenzuela and other cities. And one of which, yun nga, is yung GMC. So, if each local UAP chapters can introduce such GMC to your locality, to your mayor, again, it would be easier for you to lobby the architectural permit. Diba? Kasi ang intro mo is streamlining the permitting process. Yes. That's one. Siyempre, kalakip nun, these are the forms. Diba? So, diba, kung sabi ko nga sayawan nyo kung ano yung sayaw nung locality, di ba? Kayo ang nandun, kayo ang local chapter, alam niyo yan para hindi head-on na, bakit hindi niyo ini-implement? Di ba? Ganyan diba? Yung approach ng marami combative kagad eh. Oo, combative na. Bakas na yan, ba't di niyo talagang bahala, manigas kayo, wala kami pang-form, di ba? Hindi ganun hindi. Yan ang natutunan ko actually, sabi ko, it's a very steep learning curve when I entered government. Kasi if you're a practicing professional, talagang andun eh. 'Di ba? Andun ka from your achievements and all. Kasi kailangan mong i-PR yan sa kliyente eh. Pero nung nasa gobyerno na, wala, bumaba lahat yan. Kasi
ang sweldo namin galing sa taxpayer eh. Yes. Diba? So, Yes. sabi nga ni Mayor, pumasok, lumabas ang tao sa opisina mo, kailangan nakangiti. Diba? Tama. So, diba, ang hirap din pagbigyan. At ang hirap din naman pagbigyan, lalo na kung karamihan, hinindian mo na. Diba? Dahil nga, Yes. bawal. So doon na hindi na umabot sa level na yon dahil being a professional and being called and having the privilege to call to architect, diba? Panindigan natin kasi nakakahiya. Alright. Nakakahiya Yes. sa building permit, diba? Yes. Okay. Okay. Thank you. Alright. Thank you. Thank you, sir. Ang dami natin napulat. Meron ka ba bang pinopromote ngayon na book or yung for sale ba Yung sila? parang, Wala naman. sir, you also have this, di ba, illustrated guide to RA 9514 na you co-wrote with another architect? Yeah, yung fire code kasi actually, nirevise na yung IRR. So we're working on doing the revision. Pero yung fire code, yung ginawa namin na primer, that's for Division 5, means of egress. Hindi naman siya nagalaw eh. Hindi siya nagalaw as is yun. Ang nagalaw yung ibang chapters from different occupancies pababa. No? From assembly to special structure. Yun ang tinutukan ng husto. Pero yung Division 5, wala naman revisions doon. Pero syempre, dahil nag-iba yung numbering, baka i-update lang yun. Pero, yun, well, again, katulad yan, para makalusot sa fire, kailangan intindihin natin yung fire code. Ganon din yun eh. Hindi yung bakit ganito ganyan o kaya extinguisher na lang, di ba? Pangit pag gano'n eh. Kailangan maganda nakakatulog tayo ng gusto design na talaga eh. design yan, At komportable at safe professional tayo. di ba? Yes. So pagka sabihan kita, Pacoy. Yes, thank you. And mayaya ka namin sa pwede ka ba mayaya sa CPD? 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 Bakit hindi? Yes, yan. Ayun. Ayos kami ng schedule. Schedule ko lang. Yes. Okay, so Mang Ed, maraming salamat. Thank you. Maraming salamat. Mang Ed. Inawan kahit konti, I'm sure Marami. marami. Ako. Actually, maraming comments and questions ilang natin nabasa pero ang dami dito mga tanong and question din. Si City Architect ng Marilao, kaklase mo. Nakikinig kanina pa. Yeah, tsaka si Architect Albert Dumlao nandiyan din. Albert Dumlao. So yun lang. Maraming salamat Mang Ed. Kita-kita ulit and again, thank you very much. Thank you, Architect Ed. Okay. Thank you for joining us. Stay safe po. Bye. Bye-bye. Bye. All right. Yan. Okay. So, another episode of the Poste podcast. This time with Architect Edison Ching-Padilla. Ano ang mga napulot mo, Vahn? Kapag nag-apply ako ng building permit for Valenzuela, dapat kompleto yung drawings ko. Well, hindi lang naman sa Valenzuela. Dapat sa lahat. Tama naman kasi, hindi na dapat tayo dinidisiplina pa, hindi na dapat tayo kinokorrect pa ng mga building officials or ng kung sino mang approver na dapat we have to be responsible with our own drawings or with at least with the documents na pinipirmahan natin. Kung hindi man tayo yung nag-design, at least we have this initiative to be responsible sa documents na nire-represent natin. Yes. So that's really my take with yan yung this discussion. heaviest thing about this discussion with Architect Padilla. Yung responsibility natin and responsibility nila na hindi nila trabaho i-babysit ang kada architect and hindi nila trabahong i-seminar ang mga architect on what the building code is. Dapat assumed on their side, it should be assumed that all of us know what the building code is and are complying with the building code. And in some respect, it really just boils down to reading it cover to cover, as well as yung sinabi nga niya kanina, tulad nung tinanong natin kanina, paano kung may nakalusot? Paano lulusot kung binasa niya?
'Di ba? Tama. Before pa dumating sa kanila yung mga local ordinance, yung mga local codes nila, kung binibigay Dapat yun alam na sa, natin eh. dapat yung designer himself goes to them, asks for them. In fact, isa yun sa mga tinuturo namin dati, pero alam ko hindi laging, it's not always the case pagdating sa practice. Hindi Mm-mm. lahat nag-research. It's either or eh. Pwedeng from the professional side, pwedeng hindi na research, or at the same time, hindi available from the local building code or local building official. So, tama nga rin si Mang Ed na yes, admittedly, hindi rin naman lahat 100% knowledgeable um, sa building code and sa laws or ordinances Ordinances. natin. Yun. Kaya nga. And Pero gusto ko silang i-commend with the with this fully automated and electronic process of building permit. I'm not sure lang. I hope na hindi lang sa Valenzuela to. Kung meron man sa Valenzuela, sana other cities could also adapt to it. Kasi alam mo sir, I work in this sa company where I work right now. Ito yung laging complaint sa amin ng mga tenants na kapag nagre-require kami ng mga building permits, they always say na ang tagal kasi lumabas, ang tagal ng ganyan. So I hope that other cities could also adapt to this fast process. actually, yun nga yun eh. Sabi nga niya kanina, nakasanayan eh. Parang tayo pag pumasok tayo sa City Hall parang merong peso sign na naka-attach sa noon natin eh. 'Di ba? Parang That's true. merong mistrust from us to them. And ang Oo. Valenzuela, I have to commend architect Edison, si Mang Ed, for taking the initiative to remove, he and the mayor of course, to remove, Mawala yung stereotyping na ganyan, diba? yes, yung stigma na ganun nawala sa kanila, na may full transparency and everything else. And I think hindi nga natin natanong kanina, what would it take for that to go national? Siguro initially right now I can imagine that for that easy compliant yung online application Oo. to become national, siguro yung checklist na meron sila, kung magkaroon ang kada munisipyo at tapos i-enforce talaga That nila would be yun, really good. tapos i-enforce sila yun, boom, yun sigurado na yun pagka wala Pero kailangan natin ng mabilis na internet para dyan. yes, isa yun. Kasi imagine mo PDF files yan, i-upload mo, bigat nun, di ba? Bigat nun eh. Yun. Actually, hindi ko nga natanong sa kanya kanina. Sabi niya kasi hindi pwede ang PDF. Dahil ang gaan rin ng PDF kung coming from CAD Pero ang sinabi niya though is because hindi na-verify yung signature pag PDF. That's correct. Pero what if kasi may attachment din na hard copy So what if attachment lang yung uploaded? I don't know. Dapat natanong natin. But anyway, I guess okay na tayo, Van. Yes, sir. Okay. Yes, you have announcements. Okay, before we wrap up lang the episode, I would just like to breeze through some announcements from UAP Baraswain. Okay. Check ko lang to. Okay, actually, nasabi naman na to natin last week, but we would just like to remind the UAP Baraswain members of, wait, this one. Okay, so inviting all the members of UAP Baraswain chapter to the first GMM for the fiscal year 2020-2021 happening on August 22. That's going to be on Saturday next week, 6 p.m. via Facebook Live. So ito yung first GMM natin, sir, for the chapter for this fiscal year. This event will have the turnover ceremony of the
previous fiscal year chapter officers to the present and then after that we'll also have the GMM where the updates and everything that will happen sa chapter natin will be presented. So medyo jam-packed itong event na ito. But again, that's on August 22, 6 p.m. live over the Facebook page of UAP Baraswain, I think sa chapter members. Okay? And for more information, you can check out UAP Baraswain's social media accounts. We have Facebook, we have Instagram, we're parang time to time we update that and we post announcements for this event then. And also this event is sponsored by Boysen. Okay? Let's see. And also, ano pa isa? Meron pa? Okay. Meron pa? Wait. Reminding again that chapter due fee season, tama ba yung term ko? It's annual fee or chapter fee season na, and I understand that we're going through a pandemic right now. So that's why the UAP Baraswain is offering a crisis aid promotion or 50% discount on our chapter fee. So instead of paying 900, you only have to pay 450 pesos. But this promo is only until September 15. Okay, and this crisis aid promo, clear ko lang, is only for the chapter fee for Baraswain chapter members only. Okay? So sa Baraswain chapter lamang po ito at sa chapter fee lamang. Pero in case naman we miss out the September 15 promo, the UAP National naman is offering an extension of payment for annual membership fee and chapter assessment fee without penalty until December 31. So wala namang penalty until December 31 but they have to pay na in full unless meron pang ibang promo. Kaya kahit nandiyan na si Jose Marita Chan, pwede pa rin tayo magbayad ng national dues natin. Pwede pa rin. Next month na pala yun, ano? Hala! September ng next month. No? Parang ang bilis ng panahon. Kaya sa feed ko, March lang, tapos ngayon. sa feed ko, lagi siyang lagi siyang, iiwagin siya. Nakatungaw. Kakanta na ba ako? Sinasabi niya, paglabas nyo, ako na ang maririnig nyo. Kulit eh. Anyway, also it's not more of an announcement. It's I'd like to thank the Traveling Architect for featuring me on their video, or featuring Poste on her video as for the favorite architect vloggers or channels that she enjoys and sharing it with her viewers as well. So Traveling Architect, maraming salamat, and sabi ko nga, magsama-sama tayo in making the architecture profession known to everyone para hindi tayo nalulusutan at maganda ang outcome ng lahat ng mga projects. So yun lamang for this episode of the Poste podcast. Van, do you have an idea who we have next week? For next week, we will be talking about another good topic. Kasi napapanahon din to, but a few weeks ago we had Architect William T discussing about the ECQ facility. So for next week, we will be discussing naman about designing of hospitals, and we will have our Architect Kathy Karunungan to help us with that. Yes, one of the titas of the UAPN, si Ma'am Kathy. Titas of UAP. Yes, we were part of her Orcom of the NatCon in 2015 and 2016, I believe, and Okay. under her tutelage, it was at that time, at least, that was dubbed the best NatCon ever. Kaya hanggang ngayon talaga. Wow! Kaya hanggang ngayon binubuhat namin yung sa balikat namin. So, But sir, yes. I would just like to remind everyone, so we have social media accounts, Poste Pilipinas, we have Facebook page, we have Instagram. In case you miss out the live episode, we can be heard through Spotify and Google Podcasts. And of course, pwede naman nilang i-replay yung ating live sa Facebook and as well as YouTube. And while you're at it,
Please like, share, follow the social media accounts then of UAP Baraswain. We also have different As well social as media platforms for the updates at sa mga ganaps ng UAP Baraswain. District R2, Regional District A2A. Yes. So look for the page on Facebook, and please like and follow to be updated on all the district's news and updates and activities that we have going on here. So we have a bunch of episodes all the way till the first, I believe, the first week of February, to which after which we will be taking a break. We're doing this per quarter, and then we'll take a break, and then another quarter, and then and so on. So we have all our weeks until that time is pretty much booked for now. So you can expect a lot more episodes from us, a lot more guests, a lot more topics. So we will discuss on the Poste podcast, and that'll for now, that's happening every Thursday at 8 o'clock, 8 p.m. If it's not going to be live, we'll have it recorded and broadcast it on the same time and same schedule. So with that, Vahn. Yes, and with that, this has been Poste, your online source of information for anything design and construction in the Philippines in cooperation with UAP Baraswain Chapter. Yep, and I am Architect Pacoy with Architect Vahn Pineda, both from UAP Baraswain Chapter, both from UAP Regional District A2A, and of course, we are Poste, and this is the Poste Podcast. Maraming salamat. Mabuhay ang Arkitektong Pilipino! Arkitektong Sigurado. Yep. Arkitektong Sigurado. Woot woot! Bye, everyone. Babu.